Iyo, no? Salamat po tayo Mento and like and share po. Mga kamba, dito tayo ngayon sa Bikutan, Isin Bikutan. Deliveran natin si Aldrin, yan o, si Aldrin Richard. Shoutout po sa Paranaque. Iyo, no? What's up? Ayan, na mga tropa daw niya. Ayan. So, ayan mga kamba, isa na namang deliver natin, ayan o. Okay, thank you. Ayun mga kamba, dito na tayo. Ano pangalan mo? Junard. Junard. Yan, diniliberan ko sa dito. Lapit lang to, Tala, Caloocan lang. Lapit-lapit to. Isang oras lang naman ang biyahe galing Makati. Lapit. Shoutout dyan mga pogi. Ito, pogi to. Ngayon ko lang nakita to. Shoutout sa inyo, mga namimili. Boss Mento, salamat po! Iyo, no? Si Sir ayan, nadaliburan ko sa Makati ito mga kagamba, Makati. Okay, thank you sir, thank you. Ayun mga kagamba, dito tayo sa Las Piñas. Ayan, deliveran natin si Web Chase PH po, may channel din ako. Ayun, Web Chase PH. Yan, i-comment mo yung channel mo doon sa akin para makita. Subscriber din ako Tatay Mento, lagi naman. Ayan, pumipili siya mga kagamba. Ayan. Pumipili siya. Ito sa Las Piñas sa CAA. Thank you.